Magandang araw po sa ating lahat. Minsan na rin bang dumaan sa timeline nyo ang product na to? Yan po ang tinatawag na PNP Bomber Jacket. Ang product na to ay gumamit ng logo ng PNP na walang pahintulot. Kaya pinapayuhan namin kayo na huwag bumili ng produktong ito. Babasahin ko po sa inyo ang Article 179. Illegal use of uniform or insignia. The penalty of prison mayor in its maximum period shall be imposed upon any person who shall publicly and improperly make use of insignia, uniforms, or dress pertaining to an office not held by such person or to a class or persons of which he is not a member. Kaya pinapayuhan po namin kayo na wag kayong bumili ng mga PNP uniforms or kahit anong gamit ng PNP kapag hindi kayo PNP. Maraming salamat po and God bless us all.